Kain na po tayo kakabsat. Mainit ang panahon. Whew. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Rumor ka na, George. Overload na ako, no? Bukal ti utong. May alukon. May kulitis. May bunga ng malunggay. May tinapa. Saan ka pa? Malunggay. Alukon. Gimas ya. Miss ko po deh. Sausaw mo sa suka. Sarap. Thank you Lord sa blessing. Napakasarap. Oh. Usok-usok pa. Sarap talaga ng malunggay, hindi nakakasawa.